At sa ating good news naman po, netizens na antig po sa sipag ng ng tinderong senior citizen sa bayan po ng Calasiao. Kilalanin po natin kung sino yan. Ikwento mo, Idol Maya. Marami ang naantig ang puso sa isang viral Facebook post kung saan makikita ang isang lolo na nagtitinda ng buri palm sugar o kung tawagin natin ay pakasyat. Sa Facebook page ni John Sherwin Felix, isang local researcher at photographer, makikita ang hindi pinangalanang lolo na may hawak na mga paninda sa pamilihang bayan ng Calasiao. Kabilang sa tinitinda ni lolo ay pakasyat, tanyag na traditional candy dito sa Pangasinan at nagkakahalaga lamang na 30 pesos kada piraso. Gawa ito sa silag o buli palm sap at karaniwan ring ginagamit na pampatamis sa mga inumin at pagkain, gaya ng champurado at latik. Sa kabila ng kanyang edad ay makikitang masigasig pa rin sa pagtitinda si lolo, bagay na kinaantigan ng mga netizens. Ayon pa sa ilang nag-iwan ng komento sa comment section ng naturang post, sana ay hindi natawaran ng mga mamimili ang paninda ni lolo at sa halip ay dagdagan pa ang bayad kung kaya naman. Patunay ang naturang senior citizen na kahit gaano kahirap ang buhay, huwag susuko at patuloy na lumaban ng patas sa paghahanap buhay. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.